Hello, good afternoon po. Andito po tayo ngayon sa Manawag. Ayan. Ngayon po dito naman po tayo magkakandak ng speed test ni dito Telco. Ayan, ito po yung lugar natin. Nasaan tayo ngayon? Ayan, ayan. Manawag. Ayan. Okay. Tapos speed test po natin. Okay. Sa mga nanonood po ngayon, hinihingi ko pa sana mga kaunting pabor. Baka po pwedeng paki-like and subscribe po ang ating YouTube channel. Ito po. Andito po tayo ngayon sa harapan ng Manawag Church sa Pangasinan. At ngayon po, yan din po ang speed test niya. Speed test ng Dito Telco. Dito SIM card sa Manawag, Pangasinan. Okay, second speed test para sigurado. Ayan po. Parang medyo mahina si dito sa bayan ng Manawag, sa sentro. Sa bayan ng Manawag, si Dito Telco. So, ayan o. Napakaliit. Okay. Ang problema sa kanya. Okay, sa mga andito po sa paligid na Manawag Church, medyo mahina po ang signal ni Dito Telco SIM card dito, hindi siya ganun kalakasan. Okay, thank you po, God bless. Please like and subscribe. Salamat.